Anna here again, and welcome back to another travel show. Before we get into the video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for you to be updated for more upcoming videos. So this is our part 2 of our Boracay escapade. So what we're going to do today is explore the beach of Boracay, these long shorelines, and we're also going to island hopping. So join me on our Boracay escapade. Let's go! Dito tayo ngayon guys sa Smoke Resto, kung saan ito nagsiserve sila ng bulalo, sinigang at nilaga. Pag sobrang parte mo, kinabukasan medyo hangover, dito ka pumunta para mawala yung hangover mo. Kasi walang sabaw dun sa hotel na pinagstayhan namin, so dito kami napadpad. Parang exercise na rin. It's just a bit walking distance from the shoreline. So this place here, pag nagtanong ka ng sabaw, everybody will recommend you to this place. Kilala sila dito sa sabaw. Pwede po nyo gawin tong pang-float. Guys, andito na naman kami ngayon sa Shingley Resort. Pagdating namin ng Boracay, kumuha kami ng package tour which is 1.5 per head. Ang kasama na doon yung speedboat transportation going to the island. What includes in that 1.5 is they have Kawa cooking, yung nakaupo ka sa Kawa, tapos niluluto ka nila. At saka meron din silang cliff jumping sa tubig, activity sa tubig. Ang pinunta talaga natin dito ay ang ATV. And they have live band every Saturday and Sunday. They have a free cottage. You can also order drinks here, food. They also have fresh buko. The place is so relaxing. So yun guys, nandito na po tayo sa area kung saan tayo mag-ATV. So ito yung sasakyan natin. Let's go!
So yan guys, nandito tayo ngayon sa ating first stop sa ating island hopping. So ang ating first stop ay ito, Puka Beach. Yan. Sobrang ganda dito guys, grabe. Tingnan mo yung ano. Oh, yan diba? My gosh, sana all. Sobrang ganda dito, sobrang linis at saka yung ano, sobrang blue nung ano nila, water, the ocean. So dito, ano lang talaga siya, island. So walang mga establishments, commercial or whatsoever. But this is well preserved, well maintained. So upon arriving here, may mga sasalubong sa'yo. Yung mga nandito na mga caretakers, naglilinis, ganon. They even offer you to have a picture, take a picture of you. Tsaka meron din sila mga drinks, fresh buko juice, ganon. And also, meron din sila mga tinda ng mga souvenirs here, yung mga hikaw, ganyan, mga bracelets. At kahit pa paano, pag napunta kayo dito, magbigay kayo kahit 20 or what gusto nyo na tip. Kasi sila actually very accommodating. Tsaka sila yung nagbe-maintain dito. Trust me, worth it yung pagpunta namin dito. Like, 100 times worth it. Boracay is superb. It's the best. No wonder, one of the most top tourist destinations in the Philippines. Ayan! So yan guys, first stop pa lang to. I'm so excited to go to other islands. So yan guys, kumuha kami ng tour package worth 4,500. Ito yung private tour kasi hawak mo yung oras mo. Meron din kasi silang 650 pesos. Pero 35 packs naman yun sa isang boat. Pero hindi mo hawak yung oras mo kasi kailangan mo magantay sa ibang tao na hindi mo kasama bago kayo makaalis sa isang island. Parang antayan na lang. Unlike dun sa private tour package kasi, anytime pwede kang umalis sa island, lumipat na naman, ganun. Lalo na pag nagmamadali pa kayo kapos sa oras. Okay, let's go to our next stop, which is the Crystal Cove, guys. Let's go! Nandito tayo ngayon sa Cove 2. Kanina, galing tayo sa Cove 1. Ngayon, sa Cove 2 na naman, dito sa Crystal Cove. So yun guys, tapos na po tayo sa ating island hopping. Sobrang ganda dito. Kapag bumalik, bukas na agad. Medyo hindi siya nakakapagod guys kasi sobrang ganda ng lugar. Sobrang nakakamangha talaga siya kaya hindi ko makapagod. Mamaya gabi, magna-nightlife po tayo guys para sulit ang ating Boracay escapade. Kaya abangan niyo po ang ating susunod na video. Kaya guys, kung nag-enjoy po kayo sa ating Boracay escapade, huwag niyo naman po kalimutan i-like, subscribe, at hit niyo po yung notification bell
videos. Bye-bye po! And see you later. Paruji. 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 Please to support my Facebook page, Tuko de los Reyes. And nagtitinda ako ng mango grahams, mga kaibigan. Hi guys! Ito po yung...